go! Let's go! Mark! Uy naman ka, bako naman namin ganyan. So nahilinin dito ang kawat, may pasapasahan. Kung sisi ang pinasantas na ratambula, may parusa. Ngunyan, tutubo doon niya, sasabihin ko, parusa siya. Galbo, taro ka na eh. Sa bago, anong ginibon niya sa bago? Nagdalagan. Nagdalagan. Push up ka. Ano, push up o dalagan ulit? Yung buhay, push up. Please. Kailangan nito. Ano na? God. 4 5 6 7 8 8 9 10. Wow! Another one. Dahil papa ko ako yun ano. Ay mga tao na burak. Ako akaro kayo. Pas. 10 seconds. Oh, 10 seconds. Let's go. Let's go! 1 2 3. Di mo naghahangos. Ano ka na? 1. Ikaw bilang. 1 2. Baka pa. Galinda ko na papa. Paning bula ta. Ako lang ang pinakamaurag. Human and people ako lang. Kaya let's go to another. Sige. Tulong na ako! Pwede mo! Ano? Pagal. Hey, may marindalan. Pagal ano? Pagalan. Hindi ko pa nasundin mo sa video ko. Ayo. Ay, balog. Muna. Tulong ko Sin. Halog. Ano sa halog? Abo? Ha? Abo mo? Ito di. Apa? Nakaligos mo lang ho? Nagprank ka na lang ko, AD. Para Malabang kang pilay dyan. Ay, tricycle para. Putang ina, nadadangog din to. Nadadangog din to. Yeah. Ha? Alam mo kang face mask. Achana. Achana ta, may ano may... What? This is why sa bagang ka. Pagad po ang sa indong padakol na kooperasyon. Salamat po. Ang lokal na gobyerno Kandidmana na pinamamaluhan Seryoso. nagpapakirumdum sa Cebu. What's up guys? So, makawat kaming basketball. Ayan ang videographer ko. Nakaboxer lang. So what's up guys? So, makakawat kaming basketball. Hindi mo ang urag ang doong inayop. Putang na lupit-lupit ko na. Na! Sige! Nakaboxer lang ko. Let's go! Ano na yun? Panaglaog! Sulok! Panaglaog! Sulok! Pinagsin lang! Panaglaog! Sulok! Mark! Wow! With the seal! Pansero. Alay ko, tutumbak ko to. Panis. Kamu kamera.
parang ang gulo. Mark! 3 points! Wow! Ang tira. Basta bot! Bot! Mark! Mark! Ganti pasa! Mark, pasa sa likod! Natawa na! What? Manuyap ako! Punta lang kami. Ako. Panis. Joke pong na. Dapat si Sloji. Asulo kami. Slow J Go slow. Bro, Jay! Dayaon! Dayaon! Diyan mo ni! Buka na. So what's up guys? So tapos na kami yung basketball pare. Papagalon. Ano na po dumaning. Papingalo na kami. Salamat. Yun lang, with pinsan lang. We.